Hello! Welcome po muli sa CMS tutorial in Filipino version part 5. Gagawin natin ngayon is login form. Okay, so paggaganahin na natin yung login form natin. So, pagta-type natin ng username and password dito, login, pupunta siya sa tawag dito, sa admin.php. Okay? So, kasi explain ko na po yung code para maintindihan natin. Okay? So, una, mapapansin nyo dito, meron na akong ginawang process. Process folder. Okay? Tapos, meron din akong ginawang includes folder. So, includes folder and process folder. So, explain po muna natin yung includes. Okay? Includes. So, dito sa includes, kailangan po natin maglagay ng connection sa database. Kaya meron po tayo dito connect.php and functions.php. So, ito, edit ko muna si connect.php. Okay, mapapansin nyo dito, wala pa po tayong ginawang tawag dito, database. Okay? So, dito nakasulat yung database natin is CMS. Okay? So, gagawin ko po muna ito. Punta tayo dito sa new tab. Localhost. SAMP. Okay, SAMP. Click. So, punta tayo sa PHP My Admin. Okay, gawa po ako ng database. New. Okay, database name, CMS. Then, create. So, yun. Okay, punta tayo sa code. So, explain ko po itong code na to. Okay? Sa mga nakaraan natin tutorial, okay, natutunan po natin kung paano po mag-connect sa database. So, sabi dito, if MySQL connect, localhost, root, okay, so ito kasing localhost na to, ito yung localhost natin sa computer. Ito yun, localhost. Tapos, root yung username, di ako naglagay ng password. So, ito kasi yung default sa SAMP. Pero pag gumagawa na kayo ng sariling website, mag-iiba na yan. Siyempre, gagawa kayo ng sariling username and password. So, dito, walang password. Okay? Tapos, dito sa next naman, if statement, if hindi siya connected dito sa CMS, hindi niya mahanap ang database na CMS, kahit tama pa yung connection mo dito, sabi niya, header location index.php, database not found. Yung kaninang ginawa ko kanina dito, sabi niya, di ba dito nung index.php pa siya, so hindi siya nag-connect, database not found. Okay? Else, header location, database connection error. Kapag mali naman yung username or password mo, pupunta siya dito. Else, database connection error. Okay? So, itong mga to is tawag dito, i-check lang niya kung nakakonect tayo sa database o hindi, or meron ba talaga tayong database. Okay? So, ito yung connect.php. Okay? Next, punta tayo sa functions.php. Ito naman, i-type nyo lang to. OB start, session start. So, kailangan ito. So, sa mga susunod na tutorial, explain ko kung ano ito. Okay? So, balik tayo dito sa ating admin.php and index.php. Siyempre, mag-aano muna tayo. Yung magla-login muna tayo. So, edit natin yung index.php. Okay? So, mapapansin nyo dito, okay, yung mga form, nilagyan ko na sila ng action.
Okay? Meron na silang target na PHP file. So, mag-aano na sila. So, dito, form action, process folder, login.php. Method niya is post. Okay? Class niya is form. Yung class na to, CSS lang to. Yung design lang. Okay? So, method is post. Process login.php. Nasaan ba si process login.php? Okay? Ito yon. Index.php, process folder, login.php. Edit natin. Okay, so ito si index.php, ito si login.php. So, dito, sa form na to, okay, kapag click natin si input type, submit, login, okay, kapag click ko to, ipaprocess niya si process login.php. Ito yon. Punta tayo sa index.php. Okay, ganun na lang. Index, yan. So, ito si index.php, di ba? Kapag click ko si login, pupunta siya sa process.php. Okay, ay sa login.php sa loob ng process folder. So, ito naman si login.php. Binuksan na natin, di ba? So, syempre, mapapansin nyo dito, in-include ko si si connect.php and functions.php. Okay? Mapapansin nyo meron silang dot dito. Dot includes connect.php. Dot includes functions.php. Kasi itong login.php location niya is ito. Okay? Nasa loob siya ng process. Lalabas muna siya sa process, tapos papasok siya sa includes para ma-include niya itong dalawa. Ito yung code. Okay? Labas muna sa process folder, tapos punta ka sa includes. Okay? Kailangan ito kasi kapag ipiprocess na ng PHP ito, hahanapin niya yung database mo. Siyempre, kapag naglalagay na tayo ng data sa database, kailangan niya yung connection. So, kailangan tama yung connection. So, itong functions, ano muna yan? Explain ko later yan. Sa mga session yan. Okay? Balik tayo sa form. So, ito muna yung form. Okay, process, login. Ito yung target niya, si login.php. Okay. So, input type, text. Name is username. Input type, password. So, itong max length na to, mapapansin nyo to. Punta tayo dito sa... Na-explain ko na to sa HTML tutorial eh. Kapag nag-type ka, hindi pwedeng sumobra sa 50. Okay, 7. Ayan, ayaw na mag-type. So, para maiwasan natin yung maraming masyadong character, text, may limit siya na 50, max length. Okay? So, balik tayo dito sa admin.php. Login. So, mapapansin nyo dito, pumunta siya sa index tawag dito, dun sa login.php. Okay? Pero na-access niya. Okay, so sabi dito, if iset post username and iset post password, ito yon. Okay, ito yung gagawin niya. Gawa siya ng variable. Variable username is equal to post username and variable password is equal to post password. So, pag click natin yung submit button dito, okay, or login, submit, login, kukunin niya ito. Post data na sila. Ito, post. Okay? Post username and post password. If iset post, okay, post login. Nasa ba si post login? Ito yon, name. Diba? So, yun. Ito si post login. If iset post login, if iset post username, n. Okay? Kapag ibig sabihin, nakaset silang dalawa. Post username na password. Okay? Ito yung variable. Ito na yung nila. Si variable username, ito na yung value niya, si post, yung mga post data. Okay? Dito sa next if statement, if not empty username and if not empty password, ang gagawin niya, ibig sabihin, kapag hindi na sila empty, else. Ito yun, ito yung makikita yung bracket dito.
Ibig sabihin, kapag may laman na sila, hindi sila empty, execute niya itong code na to. Pero, dahil kanina, wala silang laman, else statement, fields are required. Mapapansin nyo dito, okay? Login ka ng login, lumabas si fields are required. Login, fields are required. Kasi wala kang nilagay na laman dito. For example, ito na nga nilagyan mo. Fields are required pa rin. Kasi end siya eh. Ito. Kailangan yung dalawa, meron silang laman. Okay? At ito, kapag hindi si empty si username at hindi empty si password. So, kapag empty sila, pumunta siya dito sa else. Okay? Pag hindi naman, meron na naman tayong if statement. So, mapapansin nyo dito, sana di kayo malito. Ito kasi ginagawa ito para sa validation. Okay? Kapag sinabi nating validation, sa security yan. So, darating din tayo dyan. For example, nag-type tayo ng username na maikli. Ayan, maikli. Okay? Login. Username must have at least 5 characters. Ito yung, dito na lumalabas yung natin, yung security. Sabi niya, if string length, function to, built-in function ng PHP. Alam ko na-discuss ko na siya sa PHP tutorial. So, sabi dito, dahil username is post data username is less than equal to 5, username must have at least 5 characters. Okay? So, kapag tama na lahat, kapag hindi na siya empty, kapag may laman, kapag ito na yung gagawin niya. Okay? Ito na yung gagawin niya. Pupunta na siya sa database. Kapag successful ang test na to, okay, maglagay naman tayo ngayon ng medyo excuse me po. Ayan. Login. Mapapansin nyo, pupunta siya sa process login.php. Tumigil siya dito kasi wala siyang nakitang username and password. Ayan o. Kasi wala pa tayong nilagay sa database. Else, sabi niya, select ID from users where user name and password is equal to password. So, gagawa muna tayo ng table na users na merong username and password. So, punta tayo sa SAM. Okay, SAM control panel. Doon tayo sa CMS database. Okay, wala pa tayong table. So, gawa tayo ng table na users. Meron siyang tatlong columns. Okay, bakit tatlo? Kasi kasama pa yung ID. Importante kasi yung ID. Okay, kasi ID yung nagbibigay ng unique identity sa ating mga data. So, explain ko sa inyo. Go! So, sa integer, meron tayong ID. Meron tayong username. Meron tayong password. Yan. Password. Okay? So, si ID, integer yan. Lib lang natin na ganyan. Tapos, username is varchar. Character, para gawin natin 50. Okay? Para, ito yung tawag dito, limit niya. Limit size. Para sa max length. Password is 50. Okay? Dito tayo sa, scroll natin. Lagyan natin yung AI, ibig sabihin, auto-increment and primary key. Okay. So, tandaan lang, dito sa index, kailangan primary key yung ID at saka auto-increment. Ito. Okay, ID, primary key, auto-increment, username, and password. Okay. Then, save. Okay. Dito sa database na CMS, meron na tayong, naglo-load pa siya, medyo mabagal yung PC ko. CMS. Ayun, meron na tayong users table, okay? So, sa users table, ito yung structure, users table. Pag click ko siya,
meron tayong empty result kasi wala pa siyang laman. Structure, ayun. Okay na. ID, username, and password. So, si username and password, meron silang character na 50. Okay? Sa ID. So, mag-i-insert tayo. Insert tayo ng username and password. So, dito sa username. Ayan ba yan? Daniel. Okay. Okay, so si Daniel at username ko is Daniel, password ko is Daniel. Go. So, meron ng laman yung ating user table. Okay, meron na siyang laman. Username and password Daniel. So, punta na tayo dito sa okay. Dito tayo sa code. Balik tayo sa code. Sabi dito, else, okay, kapag lahat ng dito is na-required na, okay, may laman silang pareho, hindi sila bababa sa character na 5, okay, ang gagawin niya naman ito, query. So, sa variable query, select ID from users. Select ID from users, ibig sabihin, isa-select niyo yung ID na field sa users. So, meron na tayong user table. Okay? Ginawa na natin yan. Where username is equal to username and password is equal to password. So, mapapansin niyo dito, itong mga to is backticks. Okay? Na-explain ko na to sa pag-add ng diba? Add, edit, delete. Okay? Ito naman, ito yung mga post data natin. Ito yung galing sa form. Ito yon, username and password. Sabi dito, isa-select niya lahat ng ID na galing sa users kung saan ang username, field username ay equal sa pinost natin. So, pag equal sila, mahahanap niya. Okay? If query run, MySQL query. Okay? So, si query run, bagong variable na naman ito. Ito na MySQL query, built-in yan. MySQL query, ibig sabihin, i-query niya ito. Kasi ito na yung variable So, bago ito is ito na yon. Okay, i-query niya yung buong statement na to. Query run, okay. Ngayon, bibilagin niya yung rows dito sa pangalawang query rows, MySQL num row query run. So, dito sa query run na to, bibilangin niya lahat yung rows kung saan tumugma ang username and password. So, kapag okay na yan, sabi dito, kapag pag may nahanap siya, nakatugma, okay, pag equal to 1 kasi, okay, pag equal to 1, so, ang gagawin niya is, user ID, ito na bagong variable na naman to, user ID is equal to MySQL result, query run. So, kung gusto nyo matutunan ito, pwede nyo siyang i-search. So, query run. So, sana maintindihan nyo siya. Medyo magulo siya, no? Pero, sana i-analyze nyo na lang paano nangyari yun. Ang gagawin niya is, gagawa siya ng session. Okay, kaya tayo nag-include dito. Okay, yung session kasi, kapag nag-register tayo, kailangan natin ng session. Kasi kapag walang session, hindi tayo makakapasok. So, session user ID. Okay, session user ID is equal to user ID. Okay, so sana nakaka-follow kayo. Ito kasi user ID na to, variable to. Okay, itong user ID, ito yon, yung result. Okay, yung result, isa-set niya yung session natin dito sa query na to, kung saan nahanap niya ito. Hindi niyo maintindihan. So, na lang. So, ganyan na lang siya muna. Okay? Ngayon, pag hindi niya nahanap, basta't ito, kapag nahanap, ang buong, buong statement na to, sinasabi niya, kapag nahanap ko, ang tinype ko dito sa post data, nahanap ko sa database, gagawa siya ng session. Kapag hindi naman, hindi siya gagawa ng session, invalid username and password, header location index.php message. Okay? So, try natin. Magta-type ako. Wala muna siya sa database. Okay? Login.
Ayan, invalid username and password. Kasi kanina tumigil siya, 'di ba? Tumigil siya kasi wala pa tayong database. Ay wala pa tayong table na ginawa sa database, hindi pa gawa yung user table. Ngayon, maghahanap na siya kasi meron na tayong user table. Login. Okay, wala 'di ba? Pag nilagay ko si Daniel, tapos Daniel. Okay, login. Ayun, pumunta na siya sa admin.php. So, successful yung login natin. Okay? So, nahanap niya si username Daniel and password Daniel dun sa natin, sa tawag dito, sa user table. Okay? Kanina, hindi niya mahanap kasi hindi siya pumasok. So, kapag nakapasok na siya, gagawa siya ng session, tapos pupunta siya sa admin.php. Okay? .admin.php. So, lalabas siya sa folder kasi ito naka-target lang siya dito sa form. Okay? So, yun. Hanggang dito po muna. Maraming salamat po sa panonood.